see outside. Ta-da! And then how we can go out. Wala na kaming daan. Shit! Look at this! Oh my God! Patay na! Hindi kaya, oy! Wala na kaming daanan! Basta kung isang oh my God! Oh, fuck! Shit! Look, where's our stairs again, and then it's too cold. Oh, nag-storm kasi kagabi. Good luck. It's not stuck. So guys, wala kami pang shovel, kaya ang gagamitin ko panlinis itong palang maliit. Titingnan natin kung magsusurvive. Look at this. So ito yung stair namin pero hindi na makita. We'll find out kung pwedeng gawin dito. Ayun, hinihila nila yung sasakyang isa. Kasi hindi kaya eh. Oh my God. Ayun si kuya, nagsha-shovel siya. Stuck talaga siya. Oh, fuck. lalim. Hi G. Hi Ayer. Look at this. Okay. Tingnan ko sa gasa. Shit.
Ah. Halo-halo nga. Bibili ako mamaya ng sahog, maghalo-halo. Thanks. Tignan niyo yung car nila. Wala na yung car net. So, bibili sana ako ng ulam. Look. Oh. Na-stuck na lahat. Hindi mo kaya. Subog. Balik. Pabalik tayo. Balik. Na-stuck ang sasakyan. Oh! Grabe ang storm. Shit. Grabe. Ang lalim. Ang lalim talaga, hindi kaya. Na-stuck. Balik, pabalik na ako ma. Hindi kaya. Shit, na-stuck siya. Na-stuck. Na-stuck siya, tayo taga dito ang ano. Kasi hindi na niya kaya. Look. Yan. Doon sa may ano, yung crossing dyan, oh. Hanggang dito. Hindi kaya, te. Yeah. More than dito. Tapos maraming sasakyan na stop doon. Doon, no, sa highway. Yeah. Bumalik ako. Kasi hindi kaya. Na-stop siya doon. Na-stop ang tao. Na-stop siya. Ha? My God. Shit, lumakas.
Ah! Sige. Sige. Stop siya. Come on, may sasakyan na kami. Pero malaki yung sasakyan niya. Shit, nagaig ka. Medyo malaki yung sasakyan niya. Kaya okay na. Oh shit, na-stuck siya. Tiyak yung isa. Oh my God. Ha! Namatayan siya. Itong isa hindi na makakaalis. Thanks, Miss Ray. Nag-stop na yung mga sasakyan sa gitna ng kalsada. Lagpas tuhod ng ice eh. Na-stuck siya. Ayaw na niyang alis. Tumbak na ng snow sa loob, sa harap ng bahay. Ano kaya itong bukas? Patay na. Yung sasakyan wala na. Tambak ka na ng ano. No, titingnan natin sa labas. Wala nang sticker. Sakit na. Oh my God. Hindi na makita yung daan. Tamaka na yung car. My God. Hello, Ate Jay. Isang car doon wala na. Natakpan na ng snow.